Bastante ni kay kao ni. So, yan lang mo. Kami na bahala sa inyo. Let's go. Alright guys, nandito na kami sa location. So, doon kami papasok. Doon kami bababa. So, tara. Ayun guys, papasok na kami. Ito yun, pupuntahan namin. Ayan. Welcome to Mangrove Bay Beach Resort. So, bababa na kami. Actually guys, Mangrove ang talaga to, pero super ganda dito. Ayan. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Sana mapakita ko sa inyo lahat ng kung anong meron dito sa Mangrove guys. Kasi ano lang kasi, magbabadali kami. Si Inay Mimi Joy, iniwan ko yung LS niya doon, nakatambay lang. Kasi pinipunta kami dito ng amo namin para kakain. Actually, kain lang naman pupuntahan namin dito. So, dito na kami. Oh. Wow, pusa oh. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Kami kang beer. Urang chocolate. Kiluin mo ba? Beer. Urang chocolate. Dahil nakita kayong beer kay chocolate na siya. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were. Wow! Hi! Let's go back to when trees were swung. Aquarium? Pan. Aquarium ni? Pan? Pan. Pan? Pan. Hi, sabi? Hi! Hi sa mga ano dyan, mga nanonood. Hello. Belated happy birthday. Thank you!
Basta wish mo sa birthday. Ay, di magkatinuod o ingon. Ah, okay. Tago mo na lang. Subukan na namin lilibutin to guys. Sana wala namin dito malilibot lahat. Ito. Is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Improve na. Dali, magaya tayo sa kalit niya. We were young. For the animals we stand. Let's go back to where trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Oh guys, pauwi na kami. Sobrang init. Hindi ko nalibot yung lahat doon kasi nagmamandali kami. May oras kami. Tapos subang busog. busog na busog ang daming pagkain doon. Tapos inom pa ako ng pampagana ng buti ng beer. Ayun. Tapos ngayon sabi ng kasama ko, uuwi na kami. Kaya ayun, ito, nagmamadali. Kasi ayun, iniwan ako ni Sir. Hi. Let's go. Pauwi na kami! So, see you again next time guys! Nabusog talaga ako. Nabusog ka ba? Nabusog ka ba, sir? Oh, sobra. Hindi na sobrang siguro ako sa lechon. Kasi ang sarap ng lechon nila. Ayun. Ano mo yung nag-cater? Akin na itong Sa inyo yun. Sarap no? Ang dami pagkain. Sarap. Kaya lang kunti lang yung natin eh. Wala kasi akong large intestine eh. Puro small intestine lang. Kaya kunti lang talagang nakakain ko. Ang hira. Puro lang small intestine. Wala large intestine. Intestine. Ayan. So, bawin na kami guys. So, thank you so much. Thank you. Peace out. Light's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand.